HCI Power Trio, CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners po natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners po, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod. So it's Sunday edition ng ating programa CMD Kalusugan at Kabuhayan. At tayo po ay mapapakinggan sa 3 radio station. Opo, lahat 3 radio station dito sa Bicol. Siyempre, dito sa DCGB Legazpi, sa Boom Radio in Daet, Camarines Norte at sa Radyo Siram. So ayan, dyan lang kayo at nandito lang ang iyong lingkod. Kung may mga tanong, when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po, edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline, 0939-904-0717. At yung mga nasa Facebook, pwede po kayo sa CMD Bicol. Dahil CMD Bicol, andyan po si Nurse Earl. Siya po ang taga-sagot dyan. Pero announcement kaagad ako dito ha, mga taga-Camarines Norte. Kita-kits tayo. Please attend my Health Symposium, April 12, 9:30 a.m. at Yusels Garden at Jagolinian Street, Barangay 7 in Daet, and April 13, Hills and Garden in Labo, Camarines Norte, 9:30 a.m. po yan. Paano kayo maka-attend dito? Simple lang, bili lang kayo ng isang 30 ml CMD at 660 retail price with freelance. At marami kayong matututunan. At syempre, pwede kayo mag-avail ng ibababa nating promo on 65 ml and Cell Bio Food. Okay, so dyan lang kayo at nandito lang ang iyong lingkod kasi mayroon akong itatandem ngayon. Alam ko, ang galing nito. Ang dami niya ng natulungan na rejuvenate ang mga health dyan sa area ng Bakakay Albay. Yan, sana sumagot siya. Yan. Sumagot. Hello, hi Mitz. Hi, ma'am. Ayan, kumusta ka dyan sa Bakakay Albay? Ma'am Michelle Biescas, ang ating napakasipag na stockist dyan sa area ng Bakakay Albay at hawak niya rin po pati Santo Domingo Albay. Kumusta dyan sa iyong lungga? Yes, ma'am. Ayan, syempre, kamusta muna sa ating mga listeners and viewers ng inyong live. Syempre, okay naman po so far po dito sa atin po sa Bakakay and of course sa ating Santo Domingo area. At so far talagang marami na rin po ang unti-unti na sila ay natututo upang alagaan din talaga yung kanilang mga health. Hello? Oo. No. Nawala ba ako? Hindi. Okay po. Akala ko nawala ako kasi parang ano. Okay, ma'am. So, yan. So far, so good po talaga yung ating mga ginagawa rin pong activity at the same time para sa atin din mga kababayan dito sa lalong-lalo na sa namin sa dito sa Bakakay at saka syempre sa Santo Domingo. Oo. Alam ko may schedule ka dyan, Mitz. Yung Yes, paki-announce yung events mo para sa mga taga Bakakay Albay and Santo Domingo Albay. Yes, opo. So sa lahat po ng mga taga Bakakay Albay or malapit dito sa Bakakay, kung kaya nyo rin lang naman pong pumunta dito. This month of April po, syempre sabi ko nga po, magbibigay kami ng reward din syempre sa lahat po ng mga gustong magpa-health analyze or undergo ng consultation po dito sa Bakakay. MWF po ang aming schedule. So you can visit po our office from 8 o'clock to 4 p.m. Ayan. Tapos, sa Santo Domingo naman po, syempre, ang schedule po natin dyan ay Saturday and
Sunday. Kaya grab the opportunity po na at least malaman nyo kung paano namin kayo matutulungan talaga. Oo, actually, dahil nakafocus ka rin dyan, Ma'am Michelle Biascas, ang dami nang natulungan. Ang daming Ay, natulungan nyo. Pero yan, so amazing nga na pati yung paggamit ng ating di ba, yung mga nerve therapy machine ay Yes. na talagang napapakinabangan ng mga taga Bakakay Albay. Bakakay and Santo Domingo. Oo. So, Yes, iba't ma'am. ibang And of health course, problems. Yes, ma'am. Oo, iba't ibang health problems ang natutulungan dyan. Ano yung mga example mo nga, Ma'am Michelle, na natulungan dyan sa area mo? Actually, ang pinaka-latest ko po ngayon, yung pa lang, ilang araw pa lang po talaga siyang undergo ng ating treatment po. Then at the same time, talagang sinunod din nila yung ating instruction. Kasi siya, matagal na po siyang balik-balik sa hospital. Then talagang nagne-nebulize po siya 3 times a day. Ayan, 3 times a day po nagne-nebule. Tapos, nung pumunta rito yung mag-ama, talagang sabi ko, try mo ka ako to, may pinagawa po ako sa kanila, yung ating imbis na gagamit po sila ng gamot, na nilalagay po doon sa, anong tawag doon? Nebulizer? Yung sa nebulizer, opo, yung inhaler. Imbis na yung gamot ang inilalagay, sabi ko, gamitin niyo yung CMD para magpausok. Alam niyo po ba yung ginamit nila nung kinagabihan kasi talagang 3 times a day nga po talaga sila nagne-nebule. Ngayon, bumalik sa akin kinaumagahan. Medyo kasi lumalabas na po talaga yung mga Plema. phlegm. Sorry po sa mga nag-aalmusal or sa mga kumakain. Pero talagang sobrang namanghanga sila kasi nung nag-nebulize sila, nagamit nila yung gamot, talagang wala man lang lumalabas o kaya talagang kinakalma lang yung niya, tapos mamaya gano'n na naman kasi medyo may edad na rin po talaga. Pero sabi ko nga, hindi pa niya ako katandaan. Ang mga 70 plus, hindi pa naman ganun katandaan kung wala pong sakit. Oo. Ay, pero Mitz, nagne-nebulize, yun, asthmatic? Yes po, matagal na pong asthmatic. Tapos, Ayun. syempre, iba ng mga complications din, nangihina. Tapos, ang inaalala nila, yun nga, yung mayat maya, hinihingal talaga. Kasi nga, yun nga, may problema nga po talaga sa, yung asthma niya. Yan. So far, ilang pa lang yun, Mama, ilang gamit niya pa lang po talagang nakita niya na po yung pagbabago. Nakita niya na po talaga yung pagbabago. Oh, yes. Actually, ganun talaga ka-amazing ang ating product. Sa asthma, sa atin po, napakasimple lang ng asthma. Kaya calling all people na may mga asthma dyan, bata man o matanda, naku, pumila kayo sa CMD Center at garantisado kayo ay matutulungan. Kasi mismo ako, ang dami kong hinandal na asthmatic, dumating ang time, hindi na sila asthmatic. Ganon po kaganda yung ating produkto. Pero Mitz, inaabangan ko sana yung, di ba, yung hinandal mo na psoriasis, grabe. Ay, Oo. opo. Lahat, Actually, buong katawan, di ba? Ulo. Pati ulo Oo, lahat na buong katawan talaga kalat yung psoriasis. Oo, pero nako, in ilang days pa lang yun, 10 days, ang ganda na ng resulta. Tapos yung 1 month niya po talaga, nakita mo na talagang Yes. na yung katawan niya. Pero sabi ko sa'yo, better yung mga ganon. 1 month pa lang, gumanda na kaagad yung balat niya. Pero ituloy-tuloy lang. Kasi ganon na naman. Yung mga, alam mo, kailangan talagang i-educate natin yung mga tao. That the best doctor to yourself is you. And the need for the product is forever. Tandaan, kung healthy ang family, take the product, mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take the product to restore your health. O pag na-restore na, wag basta-basta tanggalin because these are nutrients na kailangan ng inyong mga katawan para hindi kayo basta-basta nagkakasakit. Hello kay Ma'am Hilda Lobrido, Joanne Morcoso, and Ma'am Delia Belogolo. Kanina, alam mo, Miss, may pumunta sa office. Kasi anya, yung sister-in-law niya, kumain ng, ng kasag. Kasag.
Oo. Bigla daw na hindi na makahinga at yung feeling daw parang namanhid na nga yung katawan. Tapos, Pwede yun. may natitira, butian niya na may natitira pang may natitira pa siyang CMD. Ininom ng ininom, lumuwag daw yung paghinga. Kailangan niya, naubos yung CMD kaya tumakbo sa opisina kasi bibili ng additional na CMD. Sabi ko, yun na nga ba sinasabi ko na dapat lagi may CMD sa inyong mga bahay dahil sabi nga ng ating doktor, dapat alam ng mga tao that this product can save life. Saka tinanong ko siya, Miss, ilan ba yung edad? Nasa 30 plus lang. Iwasan natin. Oo, kung mga mahina ang katawan, iwasan natin kumain ng mga, yung baga pwede mag-cause ng allergy. Allergy. Oo, allergy. Pero alam nyo ba, na sa allergy, maasahan nyo ang ating product. High dosage po. Pag sinabing high dosage, nako, uminom ka kaagad 60 to 100 drops. Oo, mayroon tayong technique din kasi nga. Oo. Allergy. Oo. Oo, para lumuwag ka agad, lumaban ka agad. Oo. Kasi nako, katulad minsan, ayan, yung kanina, nako sabi ko, papuntahin mo dito, papagalitan ko yan. Akalain mo, alaki daw na alimasag, kinain lahat. Agoy. Ingat-ingat po tayo, ha? Opo, mag-ingat pa rin para at least hindi ma-compromise yung health nila. So, ayun, sa mga listeners natin, dapat alam ninyo, anong gagawin if ever na may mga dumarating na mga emergency. Di ba sa family? Katulad nun, emergency yon. Ako naalala ko nun, pag ako meets na ako natuto na rin ako yan. Kumain ako na allergy. May rin po kayo sa, sa chicken. Hindi ako ngayon kumakain na uli ako ng chicken. Yes. Hindi, yung chicken may allergy lang naman ako. Yung chicken na, yung 45 days chicken. Yung mga Pero yung native, nako, dalan mo nga ako ng native. Oo. Mansarap. Mas kahit na, madami akong kainin, walang allergy yan. Ibig sabihin, natural. Yung katawan ko marunong na Oo, kung iyon ay hindi kargado ng mga toxins. Kasi iba na, siyempre, pag pinapakain na natin ng mga feeds, puro chemicals na yan. Pag nagluto ka na naman, chemicals di ba? So, ayan, maraming yan. And then, sabi ko nga sa kanya, alam nyo ba, sa mga allergy, mga food poison, na lason, pwede nyo talagang gamitin yung ating product. Grabe. Yung katulad nung doon sa mayroon ako doon na meet sa ayun nga, yun doon nang punta ko doon sa isang lugar, Santa Elena. Actually, yung na-interview ko yun, siya, Piudora, na napadpad na silang Santa Elena. Sabi niya, ma'am, alam mo yung anak ko, Anya, na naglason. Hindi lang nalason, naglason. Uminom daw nung pang patay sa mga kuhol kasi farmer nga siya. Oo, uminom yung anak niya. Tapos pag uwi ko, nandun nakabulagta na yung anak niya at nagdadali-dali na daw yung dadalin sa ospital. Sabi niya, ay nako, mamamatay lang yan sa ospital. Sabi niya, dinala sa CMD Center sa Santa Elena. Pinainom ka agad ng 100 drops CMD. At saka 15 tablets yata ng CBF. Isinukaan niya yun. Tapos isinuka daw yung lason. Tapos, pinainom uli siya. Sabi ko, kumusta na? Kumusta na, sabi ko, anak mo? Ma'am, nagkaklase na po. Ganon kaganda yung ating produkto. Kay Ma'am Rosita Lozano. Yan. So, pero dyan sa'yo, Mitza, ito ba, kaya ako, excited ako, mga listeners natin, ito si Ma'am Michelle, balikan ko na naman nung paano ka napadpad sa CMD Center, isang OFW na umuwi dito sa Pinas, ang dami niyang baon na sakit. Oo, pero yun, buti na lang na, di ba nagtrabaho ka rin nun sa ospital, di ba? Opo. Ngayon, ano yung mga sakit mo doon sa nasa Middle East? Actually, yun ang isa sa pinaka, ko talaga doon, yung titang kamalala talaga is yung, yung aking dysmenorrhea. Pero talagang bumagsak din yung aking,
immune system doon kasi mayat maya na lang may ano, lalo pang nasa nasa loob ng hospital din. Siyempre, more patients din ang mga ma-encounter ko. Pero yung ano ko talaga, pinakamalala nun, yung dysmenorrhea ko na every time nadadatnan ako, talagang hindi pwedeng hindi ako turukan ng morphine. Kasi talagang hindi na tumatalab sa akin yung mga Oral. oral. Oo. Morphine, ha? Morphine. Po talaga. Yes po, Ay, grabe. po talaga yan. Oo, kaya nag-suffer po ako ng 2 years din po akong nag-suffer nun na every month kailangan ako injectionan. Then, na-prove ko pa na talagang hindi na tumatalab sa akin yung mga capsule. Even though high dosage na po talaga yon, nung nagka-fever po ako kasi parang sumabay yung aking tonsillitis at saka yung sa mata, talaga, dinala ako sa hospital, binigyan ako ng antibiotics. Hindi siya tumalab. Kaya ang ginawa sa akin, 7 days din po talaga akong ini-injectionan ng antibiotics. Puro yan sa puwet. Kasi mga high dosage nga po talaga yung ini-inject na sa akin. Kasi hindi na sa akin tumatalab yung mga mabababa lang na dosage na gamot. Ganun po yung Tapos, yun, minsan talagang, akala ko hindi na po talaga makawala ako doon sa ganong senaryo. Hanggang sa nakauwi nga po ako dito sa Bicol. Talagang dito talaga amazing din yung nangyari sa akin dito sa CMD. Although at first, hesitant po ako kasi siyempre ako yung tipo ng taong hindi naman ganon kadali maniwala. Tapos, sa kakapakinig ko nga po sa radio program din po ni Mamuy kasi yung papa ko fanatic talaga yun ng DCGV. ng DCGV. So, laging nakikinig. Ako nandoon lang sa bahay. Sabi ko, ano ba yung laging sinasabi? Lagi akong tinatamaan nung sinasabi mo, ma'am, na yung lifestyle, yung ganon. Sabi ko, masubukan nga. Parang trinay ko lang siya. Pero, yan, hanggang sa nag-communicate na ako nun sa'yo, dahil, di ba, hinanap ko naman yung office nyo. Nung nagko-communicate ako, kasi yung first ko talaga nung paggamit ng CMD, talagang marami rin po talaga akong pinagdaanan din na yung tinatawag na healing crisis. Kasi maraming rashes ang lumabas sa akin noon, almost 1 week. Pero after a week, parang wala lang nangyari. Parang yung lahat ng mga kinamot ko, na sinugat ko para lang lagyan ng CMD, parang wala talagang kasi puro CMD na nga po ang nilalagay ko. Kaya sabi ko, ay grabe pala to. Kasi nung sinabi niyo na i-high dosage ko kasi nung nagra-rashes na nga po ako, i-high dosage ko talaga rin yun. Tapos sabay din ang pinapahid ko talaga yung CMD sa sugat. Kasi ang nararamdaman ko is puro kate. Simula sa pulo hanggang sa talampakan ko, puro talaga yung kate. Pag di ko kinamot, tapos lalagyan ng CMD, parang hindi ako makakatulog nun. Thanks God, talagang in 1 week pa, nung nag-high dosage ko nun, parang na-cleanse din po talaga yung dugo ko siguro. Talagang parang wala lang nangyari. Bumalik lang yung bumalik lang yung mga sugat na parang walang mga bakas. Nakuminis uli yung balat mo. Yes, oo, parang walang walang peklat na mga naiwan ng dahil dun sa sugat na yon. Akalain mo yan. Sabi ko, pwede ko palang sugatin uli yung mga peklat ko para at least luminis. Oo, pero yan nga. Ganun po ka-amazing yung CMD. Kaya ngayon, lagi ko pong sinasabi rin, ma'am, dito sa mga natin na wag na kayong mawawala ng CMD sa bahay niyo kasi in case of emergency, you can use it kasi maraming sa kagat ng aso, kagat ng pusa, or anumang kagat po, pwede nyo talagang gamitin din. Oo, hindi lang po kasi yung sakit lang ang pwede nating paggamitan ng ating HCA CMD. Talagang super amazing pag talagang natutunan nyo. Pumunta kayo ng center para matuto po kayo. Galing talaga. Kaya naman, Mitz, ay talagang usually kasi pag ikaw ay living testimony na natulungan ng product, ang sarap mag-share. Diba? Yes, Kasi ikaw mismo ay user, ikaw mismo ay natulungan ng ating product. Akalain mo yan na naka-morphine ka before. Oo.
Kaya, Akala ko candy lang yan eh. oo, di ba sabi mo nun, pag ikaw may regla, parang binablade ka, parang, Opo. Tapos nag-ano po talaga, nagba-blackout na po talaga ako yan pag hindi po talaga nakarest na or na-injectionan ako. oo. Pero nung nakita kita kasi talaga nun, Meets, oo, sa mga listeners natin, yung kausap natin ko ngayon, Ma'am Michelle Biascas, ang ating napakasipag na stokist, si Amri Stokist dyan sa Bakakay Albay. Hawak niya rin po ang Santo Domingo Albay. Nung nakita kita, ang kapal ng salamin mo. Yes. Oo. Ano yun? Lumabo yung mata mo sa kag-inom mo ng mga synthetic drugs? Actually, siguro ma'am, and then at the same time, yung astigmatism ko kasi lumala po talaga. Doon pa po ako sa Kuwait noon sa labas pa ako noon, nagkaroon ako ng salamin. Medyo makapal na nga po talaga yon kasi talagang every time na makakakita ko ng liwanag, sobrang sakit sobrang sakit sa mata. Tapos, talagang iba po talaga iba po talaga yung dating sa mata ko. Kaya yun, nagpasukat po talaga ako ng salamin. So, napakakapal nga ng salamin na yun. Yun, pagdating dito, parang sabay-sabay na lang din silang nawala nung nag-aayos na rin po ako ng aking health talaga. Oo, kasi syempre, nung ikaw, yun, diba, detoxification, tanggalin yung mga toxins sa katawan, nourishment, nutrisyon na pumasok sa iyong katawan, and then na-activate ang ating mga trillions of cells. So, nawala, asa na yung salamin mo nyo na makapal? Wala na. Matagal na po siyang nag-disappearing. Oo. Ayun ang magandang nangyari. Aside nung, di ba yung sabi mo noon, nung dati parang pag nagre-regla ka, parang binablade, pero dumating ang time na napansin mo na lang, may regla ka na pala. Ay, yes. Hindi ka pa nagme-menopause? Hindi pa. Hindi pa pala. Actually, dahil nga rin siguro, ma'am, during the time, kaya lagi kong sinasabi sa mga kababaihan po ngayon, na yung dysmenorrhea, huwag niyong i-ignore. Kasi it's a hormonal imbalance. It can lead po, marami pong pwedeng mangyari sa loob po ng inyong mga ovary. Kasi sa akin, dahil dun sa dysmenorrhea, ma'am, di ba, dito na sa Pilipinas ko na-find out na yun pala, nag-develop na ng myoma. Ayun. So, nasa 6 point something na po yung myoma ko, nang lumalaki na yung yung tiyan ko. Yung sa may puson ko, akala ko bilbil lang. Pero maliit ako nun eh. Kaya sabi ko, hindi pwedeng maging bilbil yun. So, yun, ang ginawa ko nga po, nagpa-ultrasound. So, na-find out po talaga na myoma po pala talaga. Then, wala namang binigay sa akin, sa aking gamot. Ang ginawa lang sa akin at sa ultrasound. Tapos, yun na, hintayin na lang na, para i-opera. Kasi napaka-complicated din ng sitwasyon ng myoma sa, sa loob. Pero nawala na yun dahil sa pag-take natin ng ating Power Trio. Wala pong operation na nangyari po sa akin. And then talagang sa ngayon, wala po talagang myoma. Kaya nga, napaka-madali lang sa akin i-handle po yung mga may bukol. Sabi ko, maniwala lang po kayo. Sundin niyo kung ano ang pinapagawa ko dahil sigurado po ako na mas makakatulong yan sa inyo. Huwag niyo lang pong pakialaman, huwag niyo lang pagalaw para at least, hindi magkaroon ng trigger. Talagang makakatulong po sa kanila yun. At marami naman pong natulungan na tayo niyan. Oo, at nakakatuwa ikaw dyan, Meets, kasi yung mga balikbayan na may mga sakit, napunta dyan sa center. Oo, may mga sakit pala sila, nasubukan yung ating Power Trio. Ngayon nagkaroon ka ng problema dahil pag nawalan sila ng produktong baon-baon sa abroad. Hirap maghanap ng papadalan. Oo, dahil talagang sobrang na-prove nila na napakaganda talaga ng ating product. Kaya sa mga listeners natin, you only have to try. Kaya madalas ko talaga sabihin, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Hello kay Ma'am Joyce Hapson and Ma'am Nancy Pilayo. Okay, so sa mga listeners po namin, kami ni Ma'am Michelle Biascas, pare tayo pala, teacher by profession. Yes po, pare tayo buset. Oo, akala ko kasi, sabi ko, hindi tayo nag-teach, di ba, sa school.
Pero ganun pa rin, kailangan nating turuan yung mga tao. Tuturo pa rin po Oo, tayo, napakinabangan natin yung pagiging teacher. Di ba? Oo. So anyway, Mitz, sa mga pakiulit yung announcement mo diyan. Alam ko na busy-busy ikaw. Oo, good luck diyan yes sa grupo. Pakiulit ng announcement mo sa mga para mapakinggan ng mga taga Santo Domingo, Albay and Bakakay. Yes po, sa lahat po ng mga listeners po natin, yan, sa mga nasa FB po, ayan, you can visit po dito sa Bakakay, Albay. Siyempre dito ang aking opisina sa may AM Building, Magsaysay Avenue, corner, Parameda Street, Barangay 7, Bakakay, Albay. Meron po kaming schedule dito this month of April. Then yung mga susunod na month, lang po kayo, antabay lang po kayo dito sa radio program kasi ina-announce naman po ni Ma'am Wee. So this month of April, MWF po. So lahat ng mga gusto pong free consultation po tayo dito sa ating ating office. Pwede po kayong mapunta dito and then makikita nyo rin po kung gaano kaganda yung aming WPI, yung aming nerve therapy machine. And of course, meron na po kami yung bagong rin po namin na bioresonator. Pag na-try nyo talagang masarap sa katawan, kailangan lang po talaga by appointment din po ang paggamit natin ng kasi tinitingnan natin doon sa inyong mga health condition. And of course, sa mga taga Santo Domingo, andyan po ang aming opisina sa may Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Yung gusto magpa-health analysis or free consultation po, punta po kayo by Saturday and Sunday. Para ngayong April po yan ang namin, ang schedule. But regular naman po kaming nagkakandak ng consultation po. Pero ngayon, naka-free po kami, free consultation sa Santo Domingo, Albay, Saturday and Sunday from 8 o'clock to 4 p.m. po. So, you can drop by or you can visit. And then, pwede nyo rin po akong i-message sa aking CP number, 0994-398-6824. Yan po ang aking active po na number. And then, ang aking FB account, ayan, Mitch Viescas Duo. Ayan, pwede nyo pong i-search na lang po dito sa FB para kung may mga concern po kayo, you can save po or PM po ako para mag-guide po namin kayo. Ayan, paki-announce ng contact number mo, Mitz? Yes po, ang aking contact number is 0994-398-6824 po. Ayan po. Para at least pwede po kayo mag-message po sa akin. Ayan, thank you so much, Ma'am Michelle Biascas. Okay? Yes, ma'am. Bye-bye muna. Okay, bye-bye po. Ayun, Ma'am Michelle Biascas. Actually, pwede ko palang gawin. Hello kay Ma'am Ivy Joy. Amlo. Yan, ano ba yan? Oo, yan. Sa mga listeners natin. Try our products. Huwag niyong hintayin. Lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD offices. Our products are tried and tested. Marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. So, tingnan natin nga ito kung sasagot itong isang yung isa pa natin na napakasipag na ilan ang center niya sa Northern Luzon. Ayan, subukan natin. Kung hindi siya busy, sasagot yan. Pero pag busy, hindi makakasagot. Yan, ringing, it's ringing. Busy siguro. Sumagot ka. Mukhang busy. Hindi bale, baka nakasalang nito. Sobrang busy. Ilan kasi yung center niya sa area Northern Luzon. Yan. Anyway, yan sana tinatawagan. Kasi try ko yung ibang natin ng mga user ng ating product na makatulong. Ay makatulong din sila, makashare sila ng mga experience nila sa paggamit ng ating CMD products. Okay? So, dito na muna sa mga listeners natin.
Try our products. Huwag niyo pong intayin. Lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD offices. Hello kay Sir Dindo Hernandez. Oo, nasa yan, Sir Dindo Hernandez and batchmate ko. Nasa ano sila? Santi. Ano yan sa Sir Dindo? Ate, nasa PGS na yung may autoimmune disease. Actually, marami kasing klase yung may autoimmune disease. Napakadami po niyan. Oo. Kaya yan sa mga listeners natin, wag nyo po hintayin lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD offices. At subukan ko muna rin. Isa munang magtawag-tawag ako ng mga ano dito para may live tayong kausap ha. May live tayong kausap. Jennifer, more. Kung sasagot ito, yan, wait lang ha. Sa mga listeners natin, para may iba kayong boses na mapapakinggan. Kung sasagot siya, sumagot ka. Oo. Ayan, ulitin ko lang sa mga taga Camarines Norte, andyan ako sa inyo. April 12, Saturday. Opo. 9:30 a.m. at Giselle's Garden sa Diego Liña Street, Barangay 7 in Daet. And April 13, Hills and Garden in Labo, Camarines Norte, 9:30 a.m. po. So anyway, ayan, busy yung aking mga kasamahan. Pero anyway, dito tayo, balik tayo dito sa mga testimony ha. Ito, so amazing. Ang kanyang testimony, pakinggan po natin. Okay, may bisita pa ako dito. Siya yung dati nagtitestimony na 2 taon ng balik-balik sa hospital, sa doktor, laboratory dito, laboratory doon. Pero dito pala bumagsak sa CMD. Yun ang nagpagaling talaga sa kanya, yung ating HCI CMD. Pero meron siyang kwento ngayon, nandito siya sa aking office ngayon at bibili ng volume na mga product dahil mabenta dyan sa kanyang sari-sari store. Pero ma-interview ko siya para maka-inspire. Ma'am, pangalan uli, edad taga saan? Ako po si Nora Aison, taga Puraksiyete, Campuro, na sarong may... Ilan na edad po? 70 na ako. Ayan, magtatagalog tayo, ma'am pa. Sa Cam Norte, yung San May area doon, hindi naintindihan yung Bicol. So, may kwento ka tungkol sa anak. Apo. Anong nangyari sa apo mo? Ilan ba yung edad at anong nangyari po? Ang apo ko ay 15 years old. One time, nagkaroon siyang bukol sa ilalim ng dila niya. Ngayon, dati na kaming gumagamit ng CMD kasi matagal na ako sa CMD. Ako ang kasabay ng CMD paglabas, kasabay ako na gumamit ng CMD. Dinidma ko yung CMD kasi sabi ko, minimum naman tayo ng CMD. Ba't ganon? Pumunta ako sa doktor. Sabi ko kasi natakot ako eh. Pumunta kami sa doktor. 2 doktor ang pinunta namin. Pati ito si doktor. Oo, wag ka na magbanggit ng pangalan ng doktor. I-refer kami doon sa isang ospital. Pagdating namin doon sa ospital, sabi ng doktor, uoperahin daw. Sabi sa akin, mag-ready daw ako ng 100K. Tinanong ko naman yung doktor, Dok, sa 100K ba ang operation na yan? Ano ba? Totally? Wala na talaga? Di na babalik? Ay, hindi, mother. May itong sakit na to, pag na-opera, bumabalik. Natakot yung apo ko. Sabi niya, Mi, ayoko na. Pagdating namin sa bahay, nag-usap kaming dalawa. Sabi niya, Mi, try natin yung CMD. Sabi ko, oo nga, dinidma natin kasi gumagamit na tayo, matagal na tayo dyan. Pero ba't nagkabukol ka pa rin? Di ang ginawa ko, sige, sabi ko, gumawa ka ng bulak. Lagyan natin ng CMD, tapos ipatong mo dyan sa yung bukol mo. Anuhin mo ng dila mo para hindi makalabas yung bulak. 3 beses sa isang araw namin ginagawa. Pakalipas ng 2 araw, sabi ng apo ko, Mami, sumabog. Sabi ko, sige, idura mo. Tapos sabi ko, ano? Sabi niya, nako, maliit na, wala na, sabi niya. Sige pa rin, araw-araw, ganon ang ginagawa namin. Sabi ng doktor, pag inopera, bumabalik. Sa awa ng Panginoon, hanggang ngayon, itong taon na to, nangyari ito. Hanggang sa ngayon, nagtitestimony ako,
wala na. Sabi ng apo ko, Mama, CMD lang pala na, gastos-gastos pa tayo sa ospital, dalawa tayong balik-balik sa ospital. Ba't magkano na yung nagastos sa ospital po? 6K. Naka 6K. Oo, naka 6K. Pero pala patak lang ng CMD Oo. ang katapat. Ilang buwan na po na nag-okay na yung apo mo? Ano na, madam, basta itong taon na to, wala pang isang taon. Kasi itong taon na to nangyari. Mga ilang buwan? Pwede mga 6 pa lang na buwan. Hindi na talaga bumalik. Hindi na bumabalik kasi kahapon nga. Sabi ko, Bibi, ano ba yung bukol mo? Wala na, flat na, wala nang problema. Sabi niya, ganon. Sabi ko, salamat sa CMD. Makapta CMD. Tapos, ikaw, papabalaan, mag-resolve rin ang problema ko. Okay. Marami. May ano ka pa kasi siya po ay talagang retailer ng ating, dahil siyempre sa family na prove na napakaganda ng ating product. Retailer siya diyan sa Puro Legazpi City. May kinikwento ka yung bata na ano bang nangyari doon sa bata na natulungan ng CMD natin? Mayroon ako isang pamilya na paminsan maganda rin ang marites. Kasi may isang bata doon sa kapitbahay namin na isang buwan na sa ospital, hindi na gumagaling, inilabas nila. Naglalagnat, tapos nagtatae, tapos balikwas ng balikwas yung bata, hindi mapakali. Yung mga marites doon sa amin, sabi, Ate Bibi, baka mamaya, iwanan ka ng anak mo. Huwag ka magsalita ng ganyan. Isang buwan na kami sa ospital. Andyan kasi, Mami, mayroong gamot. Ba't hindi nyo subukan? Sabi ko, si Mami pala, mayroon. Hindi naman sabi ko, sige, tutulungan kita. Kahit hindi mo bayaran, try natin. Hindi ako sa iyo maninigurado pag hindi natin nasubukan. Sabi ko, ano pinainom mo sa anak mo? Sabi niya, gatas. Pero ayaw na magdiri, sabi niya. Kasi sumasakit ang tiyan. Sabi ko, kunin mo yung tsapon. Ang ginawa ko, kasi 2 taon pa lang, ginawa kong 10. Dapat baga, sabi ko, hindi pwede ang 10, pero sinubukan ko kasi malala na yung bata, talagang delikado na. Ang ginawa ko, sabi ko, padidihin mo, pilitin mong magdidi. Ngayon, Halo ba sa gatas o sa tubig? sa gatas, madam. Sige, sabi ko, pilitin mo para yung anak mo gumaling. Yung kapipilit niya, yung patakban ng gatas, nakalagay sa lalamunan niya, yung parang naano ng bata, dumidi yung bata. Pagkatapos ng dumidi na bata, inaubos yung maliit na tsupon. Nakatulog na yung bata. Sabi ko, asa na ba si Biboy? Sabi niya, nakatulog, Mami. Sabi ko, salamat sa Panginoon. Kasi hindi na natutulog yung bata. Sabi ko, bantayan mo, tingnan mo, lagyan mo ng diaper, tingnan mo kung ano mangyari. Pero pagkatapos, bumalik ka sa akin kung ano mangyari. Oo, sabi niya, Mami. Tapos, hindi pa nga naumagahan. Sabi niya, Mami, may lumabas sa bata. Ano lumabas? Yung parang bilog ika na ang baho na hindi ko atim kung ano yun. Sa puwit nga, yung tumaiba yung bata, may lumabas daw na malaking bilog. Sabi niya, ang baho. Sabi ko, wag kang tingnan mo kung ano yun. Ano pala? Yung mayroon palang kinain yung bata, parang nalason yung bituka niya. Yung parang nagkaroon na yun ng, lumot na. Tapos, di yun, lumabas. Sabi ko, dalhin mo uli sa akin yung CMD. O yung chupon. Lagyan ko pa uli ng CMD. Dinala niya uli yung CMD. Pero bantayan mo kasi may lalabas pa yun. Ha? Sabi niya, mayroon pa ba? Sabi ko, basta mayroon pa. Linagyan ko na, hindi ko na sinampo, nilagay ko na sa 3 patak na nga lang, madam. Ngayon, bantayan mo, mag-report ka sa akin. Tapos, maya-maya, bumalik. Mayroon lumabas. O, ano ang lumabas? Sabi niya, parang kamay ni Biboy na bilog. O ano ang kulay? Sabi niya, green na green, Mami. Sabi ko, wag kang tingnan mo kung ano ang laman. Madam, ang laman ng yung bilog na yon, buong sipon. Ang baho daw. Pagkalabas noon, kinaumagaan si Biboy naglalakad na. O ano nangyari niyan? Hindi pa naman samantalang din nila yun napapalakad kasi ang lumiit na nga. Sabi ko, Biboy, salamat. Kung wala ng CMD, mamamatay ka. Sabi ng nanay, oo nga. Pero salamat sa sa'yo, Mami. Kumusta na siya ngayon? Ay, ngayon, binata na. Kaya pinangalanan namin si CMD.
Kaya, yan. So, yan lang. Actually, marami ka na experience. ang dami kong na-experience, ang dami kong nagamot doon sa amin. Tsaka wag kayong sa CMD kasi, kahit sa sa sugat. Napakagaling sa sugat, madam. Ang galing-galing sa sugat. Kaya wag kayong mag-alala kahit sa mga bukol-bukol. Ilagay nyo lang sa gapas. Tapos, paglagay nyo sa bulag, itapal nyo dyan sa bukol. Lagyan nyo ng plaster. Hayaan yung umuwaga ng ganyan. Araw-araw. At makikita nyo, mawawala yan. Kasi nangyari yan sa buhay namin. Ayan. Actually, marami siyang experience kasi almost kung 20 years na si Health Code, siguro mga 18 years ka na na user ng product. At siya na yung ngayon na, kaya totoo yan na kung kayo mga sari-sari store, kung may CMD kayo sa inyong mga sari-sari store, para kayong butika sa barangay. Ano po ang message mo sa mga listeners po? Ako ang pinapayo ko sa inyo, huwag kayong mag-alala. Kung kayo may mga sakit sa katawan, hindi ko naman sinasabi na huwag kayong pumunta sa doktor. Mabuti pa rin na magpa-check up kayo kasi gaya sa anak ko. Yung anak ko kasi, si Junjun, nagkaroon siya ng heart failure. Sabi niya sa akin, Ma, meron ba akong sakit sa puso? Sabi ko, wala eh. Mama, nagpa-check up ako, meron daw. Di, gamot sila ng gamot, nakaubos na sila ng mahigit 200K. Sabi niya, pababa mamay ang ang timbang ko. Sabi ko, hindi mo subukan ang CMD. Sabi niya, magaling ba yan? Sabi ko, subukan mo, isa lang. Pinadalan ko sa Maynila kasi nasa Maynila. Pagkatapos sabi ko ng isang battle, bumalik ka sa doktor mo. Sabihin mo, mapapacheck up ka uli. Pag dating niya daw, pagkaubos niya, nagbalik siya sa doktor. Sabi daw ng doktor, inimnom mo ba yung gamot na binigay ko? Sabi, opo, Dok. Kita mo? Di ang dali mo gumaling. Hindi niya alam na hindi naman ininom ko. Ang ininom ko CMD. Tawa ng tawang. Kaya, pag bumibili ako dito, madam, na marami, pinabadadala ko sa Maynila. Kasi sa Maynila daw, 2,000 ang isa niya. Kaya ang ginagawa ko, tatawag yan sa akin, Ma, padalan mo ako ng CMD. Ini-LBC ko yan. Ang dami ng karanasan namin na nangyari. CMD ang nakaligtas. Kaya huwag kayong mag-alala. Basta maniwala lang kayo. Pangalan uli? Ako si Nora Aison, taga-Puro, Legazpi. Ayun, maraming salamat sa mga taong patuloy na binabalik-balikan yung ating mga produkto. Kaya sa mga listeners natin, kung may mga tanong, when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-904-0717. Hello kay Ma-Evangeline Lodana. Okay? So kung magtatanong kayo ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating product from A to Z mula ulo hanggang paa, internal at external ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Hello kay Ren, kumusta ka na Ren? Yan po ang ating yung kagandahan ng ating product. Kaya madalas sabihin ko, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. May mga nagtatanong, pwede ba anya yan sa mga bata? Oh yes. Kahit po yung mga baby, kung may mga anak kayo, may mga apo kayo na especially yung mga bottle feed. Diba acidic po yung mga gatas? Siyempre, dumaan na yan ang proseso. Patakan nyo yung dede nila, yung gatas nila ng CMD. Oo, para laging malakas. Hindi ba yan? Hindi po yan basta-basta nagkakasakit. At ganun din po, even yung mga buntis, yung mga nagpapasuso, take CMD, take Power Trio. Para pag healthy si mami, magiging healthy si baby. At maiwasan yung mga sakit-sakit na yan. Okay? So, doon sa mga hindi pa member, be a member. Hindi natin ipinagkakait sa inyo ang malaking discount. Basta kayo po ay mga member dito sa atin. Tried and tested na po ang ating mga produkto. Oo, membership natin ngayon, 5,990 kung saan you get products, health products, worth 6,000 plus.
Yun po ang makukuha po ninyo. Okay? So, ulitin ko sa inyong lahat, try our product. By the way, may nagtatanong, alin ba niya ma'am ang mas magaling dyan? Sa Power Trio, lahat po maganda. Lahat magaling. Kasi syempre, unang-una, kailangan ng katawan natin yung minerals. Ayan. Minerals. Around 80 kinds of minerals ang kailangan ng ating katawan. Nasaan yan? Andyan po sa CMD. More than 72 kinds of minerals, kompleto at balanse po yan. Yan po ang ating CMD. Tried and tested na po yan. Kaya sa may mga problema sa kalusugan, yan, try our products kahit wala kayong health problems. And of course, the CBF. Ang CBF natin, ano po kasi siya? 3 superfood in a tablet. Spirulina, chlorella, and wheatgrass. O, di ba? 3 superfood in a tablet. Ibig sabihin, 6 to 10 tablet is equal to 1 balanced meal. Yan po ang kagandahan ng ating produkto. And syempre, kung kayo po mga mahilig sa mga artificial juice, 'di ba, mga carbonated drinks, yung mga masasarap diyan, may mga makulay pero basahin niyo yung label, artificial coloring, artificial flavoring, preservative sugar. O ano nga yung habol niyo doon? Palitan niyo na ating Cell Bio Juice, natural fruits and vegetables in powder form. Wala pong hinalong chemicals kaya bawal maarawan yung ating produkto, okay? Napaka-healthy, hindi ka magigilty ng pinapainom mo sa iyong anak, sa iyong family, can damage the health. Palitan nyo na ng Cell Bio Juice. And also, sa mga taong hindi na regular magdumi, o yan, ang dami nyo, mga constipated, nako, we have the CR Juice, panglinis ng colon, maiwasan ang mga colon cancer, colorectal cancer, mga almoranas o iba pang mga komplikasyon. Kailangan malinis ang ating mga colon. Kasi pagkargado tayo ng mga toxins, tandaan po, virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells, mabubuhay sa ating katawan dahil tayo ay kargado ng mga toxins. Siyempre, nagiging acidic tayo. And siyempre, sa mga taong mahiling magkape, na katulad ko, kung ang kape na iniinom nyo ay acidic, ang taas ng sugar content, panahon na palitan ng ating HCI coffee. And this is an alkaline coffee dahil may mineral siya. Napakasarap. Ito na rin ang aking kape. Okay? So, syempre, aside from our health products, may mga personal care products tayo. May sabon, may toothpaste, may shampoo, may iba pa tayong mga produkto na kailangan ng ating katawan. So, ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. O mga taga Camarines Norte, kita-kits po tayo. April 12, 9:30 a.m. Ducel's Garden. April 13, Hills and Garden, 9:30 a.m. Hills and Garden in Labo, Camarines Norte, 9:30 po yan. Paano kayo maka-attend dito? Simple lang, bili lang kayo ng isang 30 ml CMD 630 with freelance at pwede kayo mag-avail ng ibababa natin promo. On 65 ml CMD and CBF. Opo, promo po, ipo-promo po natin yan. And syempre, ano yan, marami kayong matututunan dahil tuturuan namin kayo maging doktor sa inyong mga sarili because the best doctor to yourself is you. Ulitin ko na lang yung aking text hotline. It's 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yung mga nasa Facebook, doon kayo sa CMD Bicol. Okay? Dito na muna tayo sa iba natin ng mga CMD centers and active distributors. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Ducel's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8,
Poblacion Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. Sa Doctors Generic Pharmacy, Basud, Camarines Norte, Magel's Pharmacy, Mercedes Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan San Vicente Camarines Norte, Salvico Pharmacy in front Labo General Hospital, Helen Valenzuela in front Canoreco Batobalane, Lilian Salen Arias General Merchandise Purok 1, Barangay Batobalane, Lolito Limpot Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Meron din po sa Dry Goods Section near Three Sisters Carinderia. Sa Camarines Sur, hanapin lang si Amri Santo at 36A, Barlen Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion West Ocampo, Camarines Sur. Si Amri Santo at second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atop JC Marketing. Sa L&L Building, Balalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Katisasil, Binanuhan, Camarines Sur. Sa Tito's Restaurant, Zone 1, Barangay San Antonio, Pili, Camarines Sur. Emilia Cabaltera, Pugay, Baao, Camarines Sur. Sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawod, Ragay, near Ragay Central School. Sa Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torripal, Maro Salina Torripalma, San Roque, Bato Catanduanes, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes. Salve Cabal, CMD Stocky Center or NAB Wellness Center, San Pedro, Vera Catanduanes. Sa NAB Wellness Center at Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, malapit sa Power Zone, Gasoline Station, Astor Crespino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Sa Masbate, CMD Stocky Center at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro. Ay, sa mga taga Masbate, lumipat na pala po yung ating CMD Center na sa second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, atop Fast Cash. Oo, baka tabi lang nung dating, yung nang building na dati kung saan nandun yung CMD natin. Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa Jet City Pharma, Generics, Almero Street, Ibingkay, Masbate. In front, Barangay Hall. Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City. Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. And by the way, sa mga listeners natin na may mga sari-sari store, oo, kailangan ko ng mga retailer. Pwede kayo mag-apply sa aking opisina. Kung kayo may mga sari-sari store, mag-apply kayo as retailer ng ating product. Makatulong ka na sa mga tao sa inyong paligid, matutulungan ka rin. Yan ang maganda dito, ha? Okay. Sa area ng Sorsogon, andyan si Ma'am Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang Pilar Sorsogon. Roger Obias, San Antonio, Pilar Sorsogon. Ma'am Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadgad, Castilla, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquiñana, Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Sentro ng Pilar, Sorsogon. Cora Espadilla, Balugo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel, Maria Jinky, Hakilmo. Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Rosemary Haji, Saji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon City. Si Ma'am Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro
25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. TGP Pharmacy, Magallanes, Sorsogon. Ma'am Sandra Martiga Frio, Butika. Yan sa Butika, sa Bitison Street, Magallanes, Sorsogon. Riciel I. Cardo, CMD Center at Barangay Adobis, Kasiguran, Infront, Kasiguran, Technical Vocational School. Ma'am Jocelyn Belien, kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Sa First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156, Corbado Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay, Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. At meron din CMD Center, second floor, Center Point Building at Top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Marilipot, Albay. Ma'am Michelle Biescas, CMD Stock Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. CMD Center at Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balya, Jersey Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Ma'am Delia Kissing, Purok 4, Lidong, Santo Domingo. Kapitan Samson Bartumen, Napunan, Bakakay. Of course, sa second district of Albay. Yung aking center, nasa second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket at Top Danvers Computer Shop. Ma'am Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo. Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo. Rafael Esquilador, Morok-Burukan, Rapo-Rapo. Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo. Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo. Sa Das Cable Store, Purok 2, Itbakma nito. Toy Dahak, Toy Jet, sa Purok 3, Itbakma nito. Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet. Lubianos Residence, number 14P Borgo Street, Ilawod, Daraga, Albay. Hello kay Sir Carlos Agabao. Ma'am Teresita Re, Liguan, Rapo-Rapo. Joy Desel Bulos, Purok 1, Kawayan, Manito. Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga, Albay. Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi. Ma'am Lisa Longasa, Bangkirohan, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi City. Ma'am Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, Albay. In front, Anislag Church. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Ma'am Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok Legazpi City. Marilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig. CMD Office, second floor, Kamalig Market. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Si Ma'am Lisa Olidana, Bakay Store, Sentro, Daraga, Albay. Oo. Milet Hiroy, Purok Barangay 22, Binanuhan East, Legazpi. Marinopre, Purok 4, Panoypoy, Kamalig, Albay. Cindy Toledo, Icardo. Oo. Sa Odell Store, Bangkirohan, Legazpi City. Refuyos Drugstore, Pantaw Libon. Rexy Sardeñas, Sardeñas Store, beside LBC Ginubatan. Ma'am Ami Canseco sa Boardwalk Service Center, Market Site, Uwas. Rosana Rehis, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng Uwas. CMD Office, second floor sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Pulangi. At may CMD Office tayo sa ground floor, Kililan Building, San Jose Street. Now, Ligao City. Mariel Sabasa, Badian, Uwas, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginubatan. Mr. Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. So yan po ang ating mga CMD centers and active distributors. But of course, kailangan pa natin ng mga retailer. Kung may mga drugstore kayo, may mga sari-sari store, mag-apply kayo sa amin as retailer. Welcome po. We share to you people, hindi lang yung good health, we share to you people the business side of Health Code International. Oo, good health, good business. Pag sineryoso nyo yung negosyo, financial freedom, free travels, local and international, at magkaroon din kayo ng chance makatulong
sa napakaraming tao. So ayan, ubos na yung ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people, and hopefully someday, mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Again, ako ulit si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.